Ayan. Sobra ko naman kawawa. Banlawan nyo mabuti ha. Banlawan nyo mabuti. Yung washing natin mano dyan. Yung mga sugat-sugat niya, lagyan nyo ng ano. Saan yung mga sabon niya? Apo garabi Apo garabi Huli-huli Nakain yung tubig. Sa pitutoy, sa pitutoy. Parang gusto din natin Mimi at saka Ate Yami maligo. Sa Ate Yami niligo na to eh. Kontrol-kontrolin yung tubig. Sabi ni Papa, nyo, tingnan nyo. Lilinis tayo dyan mamaya. Bisa talaga. Wala, naliliro na ako. Si Big Boy na po ako, te. Maliligo din ako. Pinaksan ko na sa kanina pa. Go. Sa kamay mo yan. Hindi, masakit yan. Yan screen natin. Tangik. Oh, yan. Tumakbo ka na dito. Naiyak ako. Doon ka banda. Hindi nakikita dito. Oh my God. Si Ate Mimi yata naligo, te. Pati si Ate Mimi na sabunan mo na lang. Pero mas mahirap. Siyempre, huwag sa kahira. Pero alam niya mali. Banlawan mo mabuti. Mga ngati na naman yan. Ulo niya sa mga tenga niya. Lagyan mo ng sabon. Maliligo ako. Alam niyo na yung dapat mong paligo eh. Maliligo din ako. Magbibidyo ako Mainit na. na ako, ma'am. Luluto tayo ng sapin-sapin at saka photo art. Oh. Yung mga galis-galis niya. Oh. Ano ba? Ang kulit mo ang gagagol si ate sa'yo, ah. Wow. Hindi ka na love ni ate. Kailangan niya na yung sabon. Oh my goodness. Bilis na dyan ang init sa inyo, ha? Yan, banlawan mo mabuti, ha? Banlawan mo mabuti. Mangangati na naman niya mamaya. Okay na yan. Yung patutoy, yung patutoy. Okay daw. Ay, gago ko si putusin mo. Oo. Diba, basang-basa rin sa Timimi. Swimming pool na yata yung kulang dyan, te. Wala akong gamit dyan mabasa. Wala, washing lang naman yan dito. Dilipat natin kaya na itong mga to. Maglilinis ako. Tapos ko luto ng ano. Luto ako ng sapin-sapin eh. Pati si Ate Mimi naligo na. Wow! Wow! Grabe pa. Grabe. Dito ulit na. Hindi pa kasi mahirap pang gulong dito. Sa ulo niya. Takpan mo ng ilong. Lumilipad talaga. Parang gusto ni Ate Mimi maligo, oh. Takpan mo kasi ilong niya. Hintayin nga niya makababa. Ano pasukan ng tubig, ha? Ang kaluga yan. Apo grabe, Saan yung tabel nila? Apo grabe, bango-bango, Hindi na kasi siya. Masagama na. Sa ulo niya, ipapaswitan mo na pa ganyan, no? Paano ng talikod? Yan, ganyan, yan. Sa tinga niya, hindi na, madulas. Sa tinga, banda. Oh my gosh. Baka mapasukan na. Legal. Hindi na yung tinga niya. Malas din siya. Hindi na madulas. O, yan na, okay na yan. Pwede Oh. na. Sa liig. Sa liig. Lasig daw. Yan. Pinapil ko din Oh. dito. Hindi yata si Hira at saka si Rio Ligo pati si Ate Mimi. Oh. Yakap. Banlaw. Ang lamig. Hindi makikita dito. Ang likod natin yam-yam nalili. Hindi ba diyan mo na punasan kasi gagamitin hindi na makahira. Oh, ang towel. Grabe ang giniginig ang RT naman. RT naman yan yung Rio. May tao si Ann. Naligo ako. Hindi ko naman yung ganyan tatakpan niya. Ano na tayo ligo. Si Brownie, di ba niligo din si Brownie? Ligo ka din daw. Ang bastos mo, te. Dito sa puwet banda.
So, hi guys! So, ngayon, si Haira naman yung isusunod natin. Hi mga palangga! So, si Haira naman yung paliliguan natin. Babasahin nga muna ulit natin siya. Ito, madali lang to liguan. Dito lumilipad. O, yakap na kaya si Mimi. Dali na lang. So, yan. Si Haira naman yung liliguan natin. Grabe, ang bait-bait pala ni Hertz. Hertz, Kaya lang po siya liguan, guys. Dito siya sa lumilipad. So, gawin nung nauna. Ang bait-bait ni Hera. Galing-galing namin pukpukers. Ayun, sarap magpawak na. Maliligo na ako ha, para pagkatapos yan, magano na. Iyak-iyak. Minsan ka lang maligo. Ha? Tawag dito? Maliligo ako para ano? Kakamoy na kita, girl. Tingnan ko lang sana saglit. Power lang yan eh. Saglit lang ba? Hindi siya makagawa. Baka bukas. Sabado bukas, di ba? Mga bukas pa. Bukas o sa linggo. Ito lang, girl. Ha? Popoti. Sabi ko pati si Brownie, iligo na lagyo si Brownie. Say natin contact. Di pati si Brownie, iligo nyo ha. Ito natin, no? Oo. Okay? Grabe naman to. Oh. Sige, diligan natin. Mawawa ka naman kay Brownie. Una, ipit yung paa niya. Gagan, ligalig mo kasi. Si Brownie, iligo niya, makawawa naman yun. Nakikiga yung sigaan nyo eh. Mabilis na yun si Brownie, iligo. Lulo yan ni Hera, maawa ka naman. Oh my gosh. Sabi lumayas na nga rin sabi ko, ligo ka ni natin, lalalag yun ha. Bigay na ako sa akin. Kasi magluluto tayo ng sapin-sapin at saka puto. Para may merienda. Ito kayo magdi-design. Lalagay ko pangalan natin doon sa isa. Ha? Pangalan nila. Pero nakita mo yung nalagayan ko ng ano, yung parang sabi kong plastic ha? Ayun. Pataas lang yun eh. Wow, grabe pinapaganda. Aba, grabe ka. Gusto mo nilalamig na yan, bilis-bilisan mo. Oh, yan ang baho kasi ng bunganga niya eh. Wow, grabe ka naman. Sabi ni Hera, kayo nga eh. Natututbrush nga kayong baho din eh. Ako pa kaya, kumakain ng tinik-tinik sa labas. Oh, di ba? Hera! Nuno nga, papalit si Hera oh, nang aaway ng ate. Papa, si Hera nang aaway ng ate. Tubig yung inaaway niya. Awa, kala ko ikaw eh. Itsura niya may sabon pa oh. Inuurugan niya yung tubig niya eh. Kasi kayo niya kagatin pa yung tubig. Parang gusto na ate Mimi maligo dyan na. Ayan na po si Brownie po. Ayaw kasi na ito magpatalo sa tubig. Ha? Tenga ko. Ako mapasukan ha. Ilagyan mo ng katsali sa pagmumukha mo madam. Oo. Uy, hindi ka! Ikaw naman magano buo, si ate mo naman magano. Gandaan yung washing natin yan, oh, pambenta yan. Wait lang, di pa tapos. Punasan mo na punasan, pupunta yung sigaan namin. O diba, hindi na ako nakaligo. Nag-narrator na ako sa inyo.
Bubog nangangagat. Papaliksera nangangagat ng ate Mimi, oh. Nangangagat po. Nanginig na, tama na yan. Naligo sa ano. Oo, di ba? Parang awa mo na. Hindi na malapit na malapit na. Wala na itong towel natin. Kilalahan natin. Wait lang, Mimi. Babasa sa... Wait lang! Kasama na rin siya sa towel. Kasama siya sa towel. Oh. Wait lang, pawis. Sige na. Kung lalayas sa tatay niyo, may bag na, oh. Sumama na sa towel ta. Ano yung punasan niyo, mabuti, oh. Si Brownie naman. Oh. Wow! Nanginginig-ginig na pa ako. Yan yung masyado. Kasi higa yan sa higaan namin. Babasa-basa yan doon. Buhatin mo na. Buhatin niya yun din sa kamay, oh. Tsaka yung doon, basa pa rin yun, oh. Tumagalan sa ano pa. Papalik si Hera ng agat ng ate. Sumbong kita. Nasulang pa. Ba yan? Picture. Sa pamilya. Tingnan mo. Tinatakpan nyo siya. Oo. Ngayon, si Brownie naman, hirap na sila. Baboy kasi siguro ito. Grabe. Malilit yun si Brownie. Galit na galit si Rio. Bakit pa si Kuya Brownie? Ngayon po, pati si Kuya Brownie. Matambay. Hindi to mapasok kapag maigaan. Hindi, sa igaan nyo, ngayon mo naman kung sinabi sa igaan nyo na ano. Doon kasi hinihigaan nyo pala. Nag-aantay siya kapag naligpit na yung higaan. Saka siya papasok. Kaganina nga, inintay niya ako matapos eh. Saka siya pumasok. Pero doon siya natulog sa sala. Grabe, bait-bait pala ito. Medyo makapal ang balahibo eh. Ayun o. Ito na, nagsilabasa ng floating. Sa ulo niya. Oh. Wala mo na katawan, mga ano din yan. Ayan. Lego day ni Brownie. Minsan lang tumaligo sa isang taon. Si Sweetie Girl, naliliguan ba? Nahihirapan niya sila Ano, nanay mo. Doggy, mahirap yung si Sweetie Girl. Hindi naman nangagat. Ako lang makakapagpaligo dyan. Si tatay ata, yun o. Ako lang makakapagpaligo yung sweetie. Tsaka na nanay mo. Hirap na sila dyan. No name. Pinapatinangan kaya nila to pag pinapaliguan. Kasi Brownie wala lang eh. Bakla kasi dito, sa ito. Ang arte kasi nito ni Brownie. Gogi ang taba ng balaybo niya, pero mataba din siya. Puto niya, lumabas oh. Buntot niya. Bilis na ba nawan niya na Rio eh. Sa dibdib niya. Bait naman po ako. Bilisan nyo na. Mga tubig. Sa ano yan? Alam mo na stressed yan. Isa pa lang maligo, tapos mabilis pa. Grabe naman si ate. Naliligo naman mo pag umulan eh. Ngayon summer bro. Bait nga niya, tingnan mo naman oh. Diba? Ang pugi po talaga ako ti. Tama na yan. Oh. Uy! Abo grabe, pinapapugi pa talaga ni ate Mimi. Abo grabe ah. Wow, grabe ah. Miss, baka mabubulwat niya yung ano nato no. Mapusweet na ang host nato no. Oh, Brownie, dyan muna. Yung sabon o yung sabon. Brawa, no, no, ah. Kasi magbanlaw na rin kayo dyan. Ito, ano ako. Maliligo. Hindi pa ako sabing maliligo, di ba? Matapos ng 3 aso, wala pa ako naligo. Hindi pa ako naligo. Yung sabon, may baka matapakan mo, madulas ka, oh. Nakakaroon yung nadulas ako dito, pwede ko nauntag eh. Oh, di ba? Dulas ka dito? Oo, pwede ko nauntag. Makapal naman yung pit mo, eh. Abo, grabe. Agwapo ng brownie ko, ah. Kapal mo lang. Abo, grabe, ah. Oh! Diyan. Patapos, wait lang. Last na. Last na, Balawan. Mas mahirap sa'yo, Balawan. Kapal ang balahibo mo. Gilid naman. Brown, no, ah. Sunod kay ate, ah. Abo, grabe, ah. May nagsiselo sa loob, oh. Tapos ka na, ah. Pinapakain nyo nga ako, eh. Sabi ni Brownie, all around yun na lang.
Oh. Ang balat niya. Sa gilid, oh. Tama na yan. Tingnan nyo kung hindi na madulas. Ganyan lang yan. Alam mo yun, hindi yan na ginagalis. Mula ng ano siya.